Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Doon kami. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ken. Happy birthday, Ken! Wish mo na. Aww. Yay! Doon ka muna, Dick. Picture lang. Hello mga kabisaya. So ngayong gabi ay gumagawa kami ng design kasi bukas ay birthday na ni Ken yung kasama namin. So ngayon ako tsaka si Ate Donna ay busy ngayon sa design para preparation namin para bukas. So guys, kung makikita nyo, ayan, ginugpit ko na ngayon. Yun nga, sinisimulan ko ng gumpitin yung mga decoration kasi yun yung gagamitin namin para bukas tapos na kaming makadecorate. At tingnan natin si Ann Wilson. Natutulog na. So ayan po siya, natutulog na. Hi, birthday boy. Bukas birthday mo na. Kaya nag-design kami. I love you so much. Yun nga guys, makita nyo, tulog na tulog si Ken. Tatapusin ko na yung sinimulan ko. Ang kaning crown day. A few moments later. Hello mga kabisaya. So, kung nakikita nyo sa likod ko, ayun na yung natapos namin ni Tidona. Ayan si Tidona. At hawak niya yung inedit ko kanina na si Ken na naka Naruto. Yun. Yun nga yung nasa likod ko, yung natapos na namin sa awa ng Diyos. Effort na namin yan. So, natapos namin yan ng oras na ba? 11:47 p.m. Mag-birthday na ni Ken. Oo, sa alas 12. So, papakita ko lang sa iyo yung nagawa namin. Ayan po. Sana po, nagustuhan nyo. Gusto ni Ken. Kung makikita nyo din, guys, kung bakit may mga anime sa taas. Kasi, yun kasi yung hilig ni Ken talaga. Puro siya anime. Feeling ko nga talaga anime yung birthday. Joke. Tara. Tada! So, ayan nga. So, yan. Tutulog na kami. So, medyo inantok na kami. So, as of now, yun muna. Matutulog na kami. So, mamaya lang. Bukas.
So, bukas, pagkain na lang yung ihanda namin. Since tapos na namin yung decoration, yay! Happy birthday, Ken! The next day. Hello guys, good morning. Kakagising ko lang. Kung hindi ako nagkakamali, 8:55 na ng umaga. So, ayun nga yung sinabi ko kagabi na ng umaga magpe-prepare kami ng food snack kasi tapos namin yung ginawa namin kagabi. So, ngayon ang gagawin ko ay maglilinis muna ako sa kwarto. Sige. So, hello guys. Nagbabalik ako, char. Kakalinis ko lang ng itong kwarto na to. Ang ginawa ko, nagwalis ako. Kinuha ko yung mga then inusog ko na. Hindi ako nagkakamali sa term. Inurog ko na yung inusog ko na yung lamesa para ito yung lagyan ng pagkain, char. Ayan. Tapos yan, pagkain na lang ko lang. So, kita-kits mamaya. Bye. Hello guys. So, kung napapansin nyo, like sinabi ko namin kanina, tapos na yung preparation ng food. So, ayan na po. Meron pa kaming spaghetti, lechon manok, of course, pizza as well, and ito, Coca-Cola soft drinks, at syempre yung cake. Hindi talaga yung pag-birthday. Yan. So, surprise na namin ngayon si Ken. Kasi So guys, mag-stand na kami. Surprise na namin si Ken. Dali! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Doon kami. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ken. Happy birthday, Ken! Wish mo na. Unta, kawa, nag-COVID-19. Yay! Doon ka muna, baby. Picturean ka.
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Chinky. Paspase. Happy birthday to Happy birthday. Happy Happy birthday, Ken. Happy birthday, Ken. Happy birthday,
Kuya Kinken. More birthdays to come. God bless. Hi, Kuya Kinken. Happy birthday. Keep safe always. Pag binuutan ka nunay, labi na nga to sa imong papaya o sa tanan. God bless. We love you. Enjoy your day. Hi Ken, happy birthday. More birthdays to come and good health and makabait ka, aral ka na mabuti and God bless. Love you. Happy birthday, Ken. I hope you have a great day. Congratulations, 11 years old, starting school, laptop, printer, all that good stuff. Hope you have a good birthday. Enjoy. Wish we could be there for you. Bye. Sige. Margo. Margo. Happy birthday, Ken! Happy birthday, Ken! Hi Ken, happy birthday. I wish you all the best and ingat kayo dyan and I miss you. Happy birthday, Ken! Happy birthday, Ken! Birthday Ken. Adyo pag-away-away dyan diha. Paminaw nila diha. Paspas nagkaon. No, kay dako na ba ka? Hi Kuya Ken, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ken. Happy birthday, Ken! Happy birthday, Ken!